ayun niya guys, no? Ituturo natin ngayon ang huling kanta na pinumpos ni Idol April Boy Regino kasama ang kanyang anak na si GC. Ang pamagat ng kanta guys ay Wala Na Tayo. Pamagat pa lang nakakaiyak na. Paano pa kaya pag sinulat niya ang buong lyrics ng kanta? So ayun niya guys, no? Para sa mga pusong sawi dyan, para sa mga nagmahalong lubusan ngunit iniwan, para sa mga taong hindi alam kung bakit sila iniwan, para sa mga pangakong napako dahil sila ay iniwan. I believe I can fly. Ito na ang tamang kanta guys para may labas natin ang ating mga nararamdaman. So simulan natin guys. Let's start. So ang chords nito guys ay 4 lang. So bale basic chords lang ang ginamit ito guys. So bale ganito siya: G, E minor, C, at saka D. So kung napansin nyo guys, no, hindi natin inaalis itong dalawang daliri natin dito sa first string and second string. So bale ganito pala siya guys. Yung G natin, yung normal lang na G, ganito. Then next yung E minor, di ba ganito ang E minor. Then itong dalawang daliri natin, hindi natin ito aalisin guys. Dito lang siya. So balikan yan ang E minor natin guys. Then pagdating sa C, hindi pa rin natin naalisin itong dalawang daliri natin. Then itong index finger natin guys, ilalagay natin sa 4th string, 2nd fret. Then itong middle finger natin sa 3rd fret, 5th string. So balikin ito siya. Ganito ang C natin guys. Parang C at 9 siya guys. Then yung D, yung normal na D ang gamitin natin guys. By the way, pwede naman ito ang gamitin nyo guys. G, E minor, C, at saka D. Pero mas maganda talaga pag ganito guys. So kung hindi nyo alam yung ganito guys, simulan nyo ng pag-aaralan para mas maganda yung tunog. So ngayon guys, ituturo ko naman sa inyo ngayon ang iba't ibang strumming na angkop para sa kantang ito, para hindi kayo mahirapan at para mas ma-fulfill nyo yung meaning ng kanta. So una guys, ituturo muna natin yung basic strumming, yung walang slap. So balikin ito sa guys. Down, up, down, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up. So try natin sa i-apply sa chords guys. Down, up, down, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down. So sasampulan natin siya guys. Mahirap malagdag kung nahirapan naman kayo doon guys, pwede rin yung mas madali. Tanggalin nyo lang yung down up sa dulo. So balikan to siya guys. Down, up, down, down, up, down. Down, up, down, down, up, down. Down, up, down, down, up, down. So try natin sa sampulan guys. Mahirap pala. Next na strumming natin guys ay yung my slap. So balikin to sa guys. Sasampulan muna natin. So balikin ito siya guys. Down, up, slap. Down, up, slap. So i-apply natin sa chords guys. Down, up, slap, down, up, slap. So
So yung una guys, medyo mabilis. Then yung pangalawang down up slap, medyo bagalan yun sa konti guys. So bali dahan-dahanin natin siya guys. So try natin siya i-apply sa lahat ng chords guys. Mahirap pala. So para sa hindi pa marunong mag-slap guys, ang slap nyo lang dito ay yung dito banda sa 6th fret and 5th fret. So dito nyo sa banda i-slap guys, dito. Ito guys, dito banda. Para mas maganda yung tunog nya. Kahit saan lang dyan sa 6th string guys or 5th string. Depende kung saan ang matamaan nya. Pero mas maganda talaga guys pag dito sa 6th string. So next guys, kung nahirapan naman kayo doon sa may slap, ituturo natin yung pinaka basic na strumming pero may slap pa rin siya guys. So balikin ito siya guys, puro down lang yung strumming na gagawin natin. Down, slap, down, down, slap. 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 So, try natin sa i-apply sa chords guys. Down, slap, down, down, slap. So, try natin sasabayan guys. Mahirap pala talagang kalimutan. Hinahan mo sa So, yun siya guys, no? So, next naman guys, kung gusto niyo yung medyo may plucking. Madali lang yun guys. Kung gusto niyo tugtugin yung ganun, yung parang original sa guys, ituturo natin yung pinaka-basic kung paano yun kapain guys. So, balikin ito lang sa guys. Itong ring finger natin at saka middle finger dito sa first and second string lang guys. Diyan lang sa lagi. Pwede rin ito yung gagamitin natin. Pero sa akin kasi guys, ito ang ginagamit ko, itong dalawang to. So, yung chords natin guys, ganun pa rin. Then yung ipa-pluck nyo lang dito guys, itong first and second string. Ganyan talaga palagi ang ipa-pluck nyo. Ang naiba lang sa bawat chords guys ay itong dito sa hinalaki natin. So sa G guys, bali ganito siya. First string, second string, then itong hinalaki natin nasa 6th string siya guys. So ang pattern ng pagpa-pluck and slap natin ito guys ay bali ganito. Sabay itong first string and second string saka itong 6th string guys. So bali ganito siya. Pluck, pluck, slap, pluck, slap. Ulit. Pluck, pluck, slap, pluck, slap. Next guys, E minor. Pagdating sa E minor, dito pa rin sa first and second string. Then ang naiiba lang sa E minor guys ay itong hinalaki natin dito na sa 5th string. So balikan ito sa guys. Pluck, pluck, slap, pluck, slap. Next, C. Pagdating sa C guys, ganun pa rin yung ipa-pluck natin. Yung chords na nag-iba. So balikan ito siya. Pluck, pluck, slap, pluck, slap. Next, pagdating sa D guys, yung standard na D, ganun pa rin itong first and second string guys. Then itong hinalaki natin dito na siya sa 4th string. So sabay pa rin yung tatlo guys. So balikan ito siya. Pluck, pluck, slap, pluck, slap. So balikan ito siya guys pag sinabayan natin. Mahirap pala talagang kalimutan.
yun lang ang iba't ibang strumming na pwede natin gamitin guys, no? Hanggang sa pangalawang chorus. Then after ng pangalawang chorus guys, yung strumming doon ay medyo nag-iba na konti. So bali ang strumming doon guys ay bali ganito. Down, down, up, up, down, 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 up. Down, down, up, up, down, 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 up. Down, down, up, up, down, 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 up. Mabilisan natin siya guys. Down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, down, down. So yun lang siya guys. So ngayon, try natin sa sampulan. Hope na masundan nyo guys. So let's start. Gusto niyo po kasi dito yung mga pagkakitan. Mahirap pala talagang kalimutan. Pag minahal mo siya ng lubusan, sabi ko madaling sabihin, mahirap gawin. Hindi ko alam kung saan nagkulang. Bakit mo ako iniwan? Sabi mo habang buhay tayo, ang sakit isipin, mahirap tanggapin na wala nang tayo. Wala nang tayo. Hindi mo ako pagtawalan na magharap mo ako. Nakaalala ko pa doon tayo pang dalawa. Hawak-hawak ang kamay kahit saan magpunta. Hindi magpahiniwalay kahit hanggang umaga. Wala nang makapigil pa sa ating pagmamahal. Kahit simple lang ang buhay tayo ay masaya. Di pinapansin ng mga sinasabi nila. Wala tayong pakialam basta't magkasama. Dahil kumpleto na kahit tayo lang dalawa. Pero bakit tayo isa? Hindi alam ang dahilan. Subukan na ba sa ating dalawa? Gusto kitang ipaglaban, pero gusto mo nang iwanan. Wala na akong magagawa kundi halayain ka. Mahirap pala talagang kalimutan. Pag minahal mo siya ng lubusan, sabi ko kaya ko. Madaling sabihin, mahirap gawin. Hindi ko alam kung saan nagkulang. Bakit mo ako iniwan? Di ba sabi mo habang buhay tayo, ang sakit isipin, mahirap tanggapin na wala nang tayo. Salamat po. Tuloy ko ba? Parang garap na naman ako. Wala nang tayo, katotohanan, di ko matanggap. Sa
tuwing naaalala ko gusto ko umiyak. Akala ko kasi na parang tayo sa isa't isa. Hindi ko man inaasahan na mawawala ka. Kinalimutan mo na ang lahat ng aking mga pangarap. Para saan, para kanino, hanggang ngayon di malaman. Umalis ka na lang na walang paliwanag. Di ka ba nahahabag? Paano bang dahilan, wala bang paraan para sa ating nakaraan? Nagmamakaawa ko sa'yo kahit wala nang tayo. Please baby, huwag ka namang ganito, huwag ka namang maging bato. Alam mo naman na hindi ko na kaya kapag mawawala ka. Dahil nasanay na ako na nandyan ka. Pero bakit tayo minsan di na lang kailangan? Ano ba sa ating dalawa? Gusto kitang ipaglaban, pero gusto mo nang iwanan. Wala na akong magagawa, hindi panayain ka. Mahirap palang talagang kalimutan. Pag minahal mo siya ng lubusan, sabi ko kaya ko madaling sabihin, mahirap gawin. Hindi ko alam kung saan nagkulang. Bakit mo ako iniwan? Di ba sabi mo habang buhay tayo? Ang sakit isipin, ang hirap tanggapin, wala na tayo. Wala na tayo. Wala na tayo. Maraming salamat po. So ayun sa guys, no, hope na nasundan nyo and nakarelate ko sa kanta. So hanggang dito na lang talaga guys. Please support, like, subscribe to Mr. Royal Tutorial para sa iba ko pang mga tutorial. So maraming salamat sa panonood.